Magandang umaga, Iba. Magandang umaga, Zambales. Ako, si Vic Visconti Jr. at ito ang Sulong Zambales Radio Magazine. Special edition po tayo ngayon. At ito po dahil nga may napakalagang bagay tayo dapat ipapos sa ating mga lalabigan at mga kababayan. At siyempre, ito ay programa sa radyo ni Gobernador Hermogenes Jr. Dane na isa sa kanyang maraming pumaparahan upang kayo ay kanyang makaugnayan. At siyempre, nandito po ang ating main anchor. Papatiin mo na natin si Governor Hermogenes Jr. Dane. Sir? Magandang umaga, Vic, sa ating mga kababayan, former governor. At ako'y natutuwa, nagsama-sama tayo ngayon. Then meron tayong magandang pag-usapan, mahalaga, para sa kaalaman ng lahat. At para tayo makaintindihan. Sa inyong lahat, magandang umaga po. And siyempre, nandito rin po yung ating mga, nais natin yung mga kasama dito ngayon. At medyo masaya to dahil marami po tayo mga makabulong bagay na mga pag-uusapan. At siyempre, nandito po ang ating Madam Alma Dane, kasama rin po sa loob namin pila ng radio. At si Mayor Randy Dane ng Iba Zambales. Sa loob din po ng session natin si Mayor Irene Melquis. Welcome po. Ayaw mo magpalit tayo ng card? Yung personality sa local, no? Si Patrick Oax, si Alan Matulo ng Philippine Daily Inquirer. At dito rin po si Jonas Reyes ng Manila Bulletin, si James Johnson ng GMA7, Jared Regnado ng Buntos ng Luzon, dati sa Albania ng Headlines sa Luzon. At yan, marami pang iba. So, hindi na po tayo papatumpik-tumpik dahil medyo mahaba-haba po yung panahon na lumipas bago po kayo lumabas para magkaroon ng pagkakataon ng matanong tungkol dito sa mga isyong lumalaganap ngayon, hindi lamang sa media or sa mga mainstream media, radio, TV, pati sa social media. At what took you some time po bago lumabas sa loob? Alam mo, Vic, ako pagka nakikipag-ano ko sa mga tao, I always give them the benefit of the doubt. Kaya nga nung nabalita ko, may nagsabi sa akin na nasa Facebook daw yung mga allegations laban sa akin. Ayaw kong maniwala kagad kasi hanggat hindi ko napagtutuhanan. Kaya sabi ko, hanapin niyo mismo yung talagang sinabi. Kaya hanggang sa it took me some time para mapanood at mapakinggan yung talagang makasinabi sa ating mga mamamahayag. Ganun pa man, sabi ko ba, itong mga ganitong bagay hindi na dapat pinapansin. Pero kalaunan masyado nang matindi. Dahil doon sa mga nasabi nga, ito namang mga kababayan natin, ay napapaniwala. Siguro kung mamarapatin nyo, sasabihin ko kung ano yung mga naging kaya. Ito kasi po of course yung isa sa mga sinabi ay meron na pong binenta na 3 bundok at sa ilang bayan, sa Tacruz, Panawid, Candelaria at sige nga po, ano po ba yung mga umabot sa inyong kaalaman ng mga pinagsasasabi? Ang dumating sa akin at nakita ko, napanood ko mismo yung interview, no? Yung interview ng Channel 5 at saka may 7 na tayo na sinasabi nga doon na ibinenta ko daw yung 3 bundok. Tapos yung mga boulders at saka mga nickel laterite ay dinala na dapat dalhin sa China, ay dinala sa Scarborough para gawing isla na kung saan dahil dun sa mga reclamation materials na yan, nagkaroon ng 3,500 hectares na pulo na nagkaroon na rin ng airstrip at meron pa rin missile silo. Pero bago yun, meron pang isa yung nauna nagkaroon pa nga daw ng Chinese military camp sa Tacruz. But lahat po yan, sinabi yan na on camera. On camera. Kaya nga yung at kaya nandiyan yung mga Amerikano, binabantayan yung mga Chino tungkol dito sa paglalagay nila ng mga military capabilities nila. At
ito nga siguro magandang pag-usapan ito dahil sa, hindi ko alam. Yan po yung mga aligasyon. Yeah. Pero ito pong saan po ba nagsimula? Sige, yung, dahil nababanggit dito yung mga pinimina, kinukuhang mga lupa, boulders, tapos may vehicle pa. Pakibalikan lang po nga muna natin yung salansan ng mga pangyayari sa pagdating sa usapin ng mina. Okay. Mga pamimina niya. Tama ka dyan, Vic, ano? Yung kasi dito, ang sinasabi rito, dahil sa pagmimina, na pinukuha daw doon sa tatlong bundok, ay, yun nga, na binenta ko raw. Ngayon, kung titingnan natin, doon sa basihan doon sa historical record, nagkaroon ng permit na binigay ang DNR sa mga nag-apply ng MPSA, yung kasama na dyan yung Iramin, Iranel, yung Benguet, 2004. So nagkaroon ng exploration. Ang hanggang sa nung magkaroon ng operation 2007. Yung panahon na yon, ang gobernador o punong lalawigan 2004 to 2007 ay si Vic Magsaysay. Nagkaroon ng full operation 2007, 2008 ang kasagsagan hanggang sa itong kasalukuyan hanggang 2012. Ngayon, ang punong lalawigan ng 2007 hanggang 2010 ay si Umpay Amor. Kaya yung full operation noon na nagsimula kung ay sila. Alam mo, minalas lang ako, Vic. Kasi, yung mga na yan, yung mga permit na yan, ay galing sa DNR. Walang kapangyarihan, walang karapatan ang gobernador na magbigay ng permit. Ngayon, ang pinagtataka ko, paano ko maibenta yung tatlong bundok, sila naman na nakaupo? Pagkatapos, ang may sinabi rin naman siguro mabuti mabanggit ko na rin ngayon, sabi naman ni Miss Gina Lopez na dapat panagutin nyo may kasalanan. Miss Lopez, tanungin mo yung sarili mong departamento kasi kayo ang nagbigay ng permit. Okay. So, ibig sabihin po, kasi 2004, exploration, yung pang tinitingnan muna kung merong mamimina. Hanggang 2007, exploration. Nagkaroon ng full operation, 2007, at kayo po ay umupong governor 2010. 2010. Kaya sinasabi yung minanan ninyo. Hindi kayo ang involved sa pagsisimula ng lahat ng ito. Yun nga yung sinabi ko dahil nagkaroon nga ng bahagong 2012. Kaya nung election 2013, yan ang ginamit na issue sa akin. Pero po yung pag-issue naman ng lisensya o permit para magmina ay hindi naman ito responsibilidad o kapangyarihan ng probinsya, kundi galing mismo sa DNR. Walang magawa, walang kapangyarihan ang gobernador. Sa katunayan, hindi mo rin kayang ipatigil yung operation nila. Kailangan magpatigil DNR. Kaya kung meron mang kaya ako noon, hindi ko mabigay yung hindi ko mabigay yung order na stoppage kasi wala akong karapatan. Nag-aaral ako, hindi ako abogado, pero alam ko yun na wala akong karapatan bilang punong lalawigan na patigilin sila. Kaya humingi ako ng permiso doon sa DNR na baka naman pwedeng mabigyan ng karapatan ng governor na magkaroon ng supervisory powers lang. Kasi sa katunayan, July or August of 2010, pinulong ko itong mga nagbimina sa Santa Cruz at sabi ko nga, kayo medyo delikado yan at pwede bang bigyan nyo ako ng inyong rehabilitation plan. Ang sabi ng isang minero, nandyan sa page 4. Tinignan ko yung page 4, isang paragraph na 2 sentence na nakalagay doon that they will come up with a rehab plan to correct any anomaly on the ground. Sabi ko, hindi ito rehab plan. Pwede ba ako ibigay nyo sa akin in 3 months, 3 to 6 months, yung plano
ng rehab plan nyo. Awa ng Diyos, tapos na akong gobernador, wala pa. So yung magandang ilinaw natin ngayon, minana po ninyo yung sitwasyon na meron ng mga nag-explore, tapos may nagsimula na, nag-full operation na ng BINA, tapos naging gobernador kayo. O habang gobernador nga po kayo, kaya nag-direct nyo, ano yung mga ginawa ninyong hakbang habang kayo ay gobernador para Well, i-address itong sitwasyon sa pamilya po. Bago yan siguro din kasi meron mga nangyari noong 2012. At ano yan, nagkaroon ng bagyong, nagkaroon ng bagyong Labuyo. At nung ano naman, nung 2015 yung Lando. Kaya yung mga nakatambak na ano doon sa na mga yung mga legal laterite, ano ito, umagos ito sa ano. Kaya noong 2012, ang pinagkasalanan ng mga tao na sinabi na natin kumpay naman ay kasalanan ng gobernador. Kaya kahit anong pag-explain mo, hindi ka papakinggan. Kaya nagkaroon ng election ng May 11 yata yun, 2013, nanalo ako, pinulong ko yung mga tao sa Miskis ng May 27. Ang unang sabi ko sa kanila, binuntis ng iba, pinaako sa akin. Di tawa na lahat, tapos nag-usap-usap na kami. Doon na nagkaroon ng series of investigation. Ang problema ko, binibira ako. Dito sa baba, alam naman nilang, yung wala akong otoridad, wala akong karapatan, hindi umiibig ang DNR. Hanggang sa binira na rin ng mga tao sa tapos si Pinoy. Nung binira na yung si Pinoy, doon na lang nag-react ang DNR at sinabi nila na ganito ganon. Kaya kasi nalaman ng mga tiga Santa Cruz, tiga rito sa atin na wala naman talagang karapatan ng gobernador. Kaya yan isang mahirap sa atin kung bayaan mo siya, sabi siguro. Kaya itong mga na ito, kaya yung marami tayong mga rito, meron pang isang yung sinabi nga, nag-inspection ako ng noong 2013 o 2014, di kasama yung mga nagmimina. Pinuntahan ko, maganda naman pala ginawa. Malinis, in compliance to regulation. 2 weeks after, nabalita ako nagpupulong sa Baguio yung mga minero. Humingi ako ng guide sa mga tiga Santa Cruz, pinuntahan ko. Doon ko nakita yung mga nakatambak na delikadong bumagsak sa sa ibaba. Pag umulan, mag-umulan na 2014 o 2000, mga 2014 na yun. Kaya, nag-request ako ngayon sa sekretary ng DNR na baka pwedeng bago bumagsak yung ulan, ay ibaba yung mga yung mga nakatambak doon sa bundok. Dahil mas marami yun lalong kawawa yung mga tiga Santa Cruz. Pumayag sila, ibinaba yun. At dahil nga doon, nung sumunod na bagyo, walang umagos na putik. Yun nga, siyempre kulay. Pero wala naman silang alam. Walang magpasalamat kasi hindi naman nangyari. Ganon kasi ang pananaw ko Bago mangyari isang bagay, gawan mo na ng paraan para mawala yung problema. Hindi tayo reactionary. Kaya nga gano'n. Tapos sunod-sunod yan at nandyan yung nasisira yung kalsada dahil sa overloading. Ang sabi ko sa kanila, maglalagay ako ng yung weighing scale. Tatakot sila doon. Pero nasira yung nagkukulak yung panayon. Yung reklamo ng mga tao. Pero sa mga tao, dalawang meron yung gusto, meron yung hindi. At meron pa tayong mga ibang ginagawa. At bago tayo bumalik po doon sa main issue natin, yung ating pakalugay po dito sa sa pagmumina, ay nagkaroon po kayo ng mga public hearing sa Sangguniang Panlalawigan. At meron din kayong nabanggit before tungkol sa ISO requirement. Yeah.
Yeah, nung una nung nagkaroon ng public hearing sa lalawigan, ano yung pinag-usapan kaya, meron pa nga isang parang humor na nangyari. Kumakain kami, kausap ko yung harap. Sabi ko, nag-usap kami, ano ko baka ako anti-mining o pro-mining? Sabi niya, pro-responsible mining. Hindi ko alam si Dr. Pulito pala yung kaharap ko. Kaya hindi naman daw siya anti-mining, pro-responsible mining. Sabi ko, maganda yan. Tapos nagpakilala, nagkaroon ng hearing. Nag-report ang mga DNR, tapos sabi nila ganito, gano'n. Sabi ko, regardless of your finding, ang dapat na gawin ay ayusin ito para hindi na maulit. At yung mga nakadisgrasya, magbayad sila. Hinahanap ka namin yung mga pondo na para dito sa rehab ng mga nasira. Sabi nila, nagasta na. Saan ginasta? Sa loob ng minahan. Kaya maraming mga anomalies din na nangyayari. At so ganun nga, depende itong nagkaroon ng stoppage dyan, temporary stoppage, nagkaroon ng tepo. Tapos itong 2015, 2016, sabi ko, ang problema nito, yung nire-request ko kapong authority from national government, hindi nila binibigay. So nagtanong-tanong ako, nag-research ako, ano nangyayari sa mga minahan. Kasi unang-una nalaman ko, yung sa ibang bansa, 30% excise tax sa Australia. Dito sa atin, 2% lang yata. 2++, naging 5%. Yan ang kinikita ng gobyerno. Pangalawa, kailangan, meron yung tinatawag na ISO compliant. Kaya, nung tinignan ko doon, sabi ko, dapat magpasa tayo ng resolution para ISO 14001 at saka ISO 18001 para ma-compliant ang mga nagmimina. Yun ang huling-huling ipinasa natin. I doubt kung sa ngayon, dahil sabi ng BIGET, compliant sila insofar as ISO 18001. Ang ayaw ko lang sa 14001. Kaya kailangan, kasi yung 18001, kung hindi ko pagmimina. Pero yung ISO 14001 ay tungkol sa environmental management protection, kagaya ng yung pagkano ng sakit, ng epekto sa environment. Ibig sabihin po ba, kapag naka-comply sa ISO certification, ay maayos yung ginagawa? Walang magre-reklamo dyan. Pero ngayon na magre-reklamo yung mga minero kasi mahirap talaga mag-comply dyan. Okay, so let's malinaw sa atin na ganun yung naging takbo. Minahanan ninyo, tapos kung nakaupo na kayo, meron kayong ginawang mga hakbang para ma-address yung problema sa pagmimina na pag nakaka-perwisyo ng mamamayan. Pero ang main issue po natin ay tungkol na dito sa allegedly, itong mga miniminang ito at yung mga hinahakot yung mga ibang batina na ginamit sa reclamation sa Baho de Masinloc o Scarborough. At ito po, ano po bang reaction ninyo dyan, Governor? Yeah, dalawang items yan eh. Yung una yung sa nickel laterite. Alam niyo yung nickel laterite, yung pag umakyat ka sa bundok, kumakapal yung pag umapak ka na umulan, magiging 6-footer ka dahil kumakapal yung swelat mo. Kumakapit mo yun. Kumakapit. Yun yung na putik. Putik yun. Ano ang putik? Natutunaw yan sa tubig. So yung sinasabi nga na sa halip na dalhin daw, sabi ni Umpay, Amor, na sa halip daw na dinala ito sa China, ay dinala sa Scarborough o tawag natin Baho de Masinloc. At yun daw ay nakagawa ng 3,500 hectares na reclaimed land, nagkaroon ng airstrip, tapos nagkaroon ng missile silo. Isa-isay natin, Yung nickel laterite, pagka inilagay mo yun sa tubig, para kang nagtimpla ng tsokolate. Sayang yung mo. Tapos mahal ito. Kaya ito binibili kasi
yung nickel, pag Upo ka dito. nakuha yan, yan inihalo sa bakal para maging stainless. At and then, hindi walang sira-ulo na bansa o komersyante na bibili ng ganyang kamahal na kubiko na ilalagay lang na gagawing reclamation. Naalala ko nung nag-reclaim ang R2 Builders yung sa tapat ng Smoky Mountain. Ang kailangan kasi sa reclamation medium ay yung mabigat. Specific gravity niya mas mabigat kaysa sa tubig. So, ang pinagkuhanan nila yung shale, S-H-A-L-E, mula sa dagat ng Tanza. Kaya nagkaroon din ng problema sa Cavite. So, yun ang ginawang reclamation. Ngayon, ito ngayon, bagong technology siguro ito, na ang putik ay gagawin mong reclamation medium. Pagkatapos, isa pa niyan, ang sabi pa doon ng ginasabi ng isang mamamahayag ng Scarborough Sulay party ng Spratlys. Tignan nyo sa mapa, yung Spratlys sa tapat ng Palawan. Kayong mahilig, mga netizen, gumamit kayo ng Google para makita nyo yung hindi kayo taktak ng taktak. Yung Scarborough Shoal ay tapat ng Kabangkan. Yung background nito nung way back 1400, nandyan na yan, kaya tinawag nating Baho de Masinloc. Nung panahon na yon, ang capital ng Zambales ay Masinloc. Kaya parang sa Masinloc is Zambales. So, Baho de Masinloc, Masinloc, Pasig. Kaya nung kumakandidato pala ako ng 2010, pinag-aralan ko na ito, pinag-aralan ko na lahat. Ito, pati yung kalaban ko, pinag-aralan ko ugali niya. Kaya kilala ko siya. At yung na yon ay 240 kilometers from Pampanga. Hindi tapat na Masinloc yan. Pero karamihan na nangingisda dyan, Tika Infanta, Aupulinaw, Infanta, Masinloc, Palawig, yung Subic, Batangas, at saka yung Segopa. Ngayon, ang sabi ko nga, magpasa ng municipal resolution claiming that Baho de Masinloc by virtue of historical document kasama sa mapa. At ipinasa naman dito sa provincial board. Kaya nung nagkaroon ng arbitration case sa United Nations, yun ang pinakamabigat na dokumento na ginamit ng gobyerno natin. Ang pinag-usapan kasi doon sa arbitration ay yung Scarborough Shoal at saka isang island dito sa malapit sa Palawan na inaangkin na naman ng China. Meron pang isang rito yung meron sila dating 7 dash line na kasama itong Spratlys, etc. Hindi pa kasama yung yung lugar na yan Doon sa 7 dash line po. O sa 7 dash line. China. Nung nagkaroon ng binago nila, naging 9 dash line. Ang hindi nyo alam, nagtatanong-tanong ako, yung 9 dash line, pinapakita lang hanggang tapat ng Vigan, Ilocos. Pero kung titingnan yung dokumento nila, lumalabas yung 9 dash line, umiikot ng Batanes, bumaba, kinukuha yung Benham Rice dito sa kanan na atin. Kaya sabi ko sa gobyerno natin, i-publish nyo naman yung dapat para alam ng mga tao. Hindi yung piecemeal na Kaya ito nga, yung missile silo. Alam nyo, para magkaroon ng missile silo, you need about 50 to 100 meters of depth. Makakagawa ka ba yan sa kahit nasaan dyan sa Ang China, meron sila dito sa Parasil Islands, tatlong nandito, kasi ako mahilig ako magmaps ng para ng mga syudad dyan. Tapos dito sa Spratly Islands, nandyan yung banda rito sa kaliwa,
yung tinatawag Tito Island. Aha. Yun, no? Yan ay pag-aari ng Pilipinas. Ginawa yan ng mga late 60s. Mhm. Tapos ito naman sa kanan, itong Ito Aba Island ay pag-aari ng Taiwanese. China yan nung araw. Ginawa itong Ito Aba Island noong 1946, nung hindi pa komunista ang China. Kaya nung umalis si Chiang Kai-shek sa China, pumunta ng Taiwan, dala-dala nila yung kwan, sa kanila pa rin yan. Kaya nag-aaway-away. Ang nasa kapangyarihan ngayon ay People's Republic of China. Kaya sana naman, huwag niyong sabihin na ito yung mga ginawa ng Czech. Pero pa isang magandang ano dyan, yung Nam Yat Island. Nam Yat Island, malapit sa Titong Island, parang syudad dyan, na ano ng Vietnamese. Kaya nga nagpunta ako dyan noong 2007. Pag nag-C-130 kami, bago bumaba ang aeroplano, nabasa ko sa cellphone ko, "Welcome to Vietnam." Yun ano, kasi sila mayroong cell station site. Yun yung ano, kaya bakit naman kayo naniniwala kahit yung national government, there's no use conducting an investigation for such policy statements. So, ibig sabihin, Ganun. dapat na malalaman nila mismo kung magkakaroon sila ng verification muna. Kagaya po itong binabanggit nyo kanina kay Secretary Gina Lopez, sabi nyo, DENR ang nag-i-issue ng permit. So kung mayroong nagbenta dito, DENR ang nagbenta. Wala naman nagbenta. Kung meron man. Hindi mo maibenta. Ah. Alam nyo, para ano dyan, kahit nasa ano, meron sa international law eh. Pinag-aralan din namin yan eh. Yung ang isang ano, unang-una, these are not, these are government property. Hindi yan alienable and disposable. So nobody among the Filipinos, including public officials in government, can initiate the transfer of ownership of any property. Kayong mga abogado, alam niyo yan! Kaya, dapat hindi na ano ito. Kaya itong ano na ito, walang makapagbenta. Huwag natin lukuhin yung mga tao natin. Kaya ang problema, tayong mga sambalin nyo. Pag sinabi yung bato, ginto na. Ano ba naman yan? Kaya yung ano natin na ito, hindi pwedeng mabenta. Hindi ko pwedeng maibenta, hindi pwedeng maibenta ni Amor, hindi pwedeng maibenta ni Vic Magsaysay, hindi pwedeng maibenta ng DNR. At ang Pilipinas hindi magbebenta. Kaya nga maraming ganyan, ang mga ari-arian hindi pinamimigay. Meron nga nangyari minsan eh. Nung nag-usap kami ng gobyerno ng Pampanga, hinihingi ng Pampanga yung Batyawan, sa kanila na lang daw. Dahil mas malapit. Mga Kapampangan na ang salita doon eh. Pero sabi ko, hindi ipinapamigay ang teritoryo. Sabi ko, amin yan. Hindi pwedeng gano'n, basta tingin mo lang. Okay, kung hindi pwede ibenta, pwede namang i-utilize o pakinabangan sa pamamagitan ng mga permiso ng mga government agencies gaya ng DNR. Yeah, merong ano yan, may proseso. At kahit nasa transaction, kagaya ko, being the governor, I cannot just sign memorandum of agreement or contract without the express approval through a resolution by the provincial board. Meron ano yan eh. Kaya ako lahat ng pinagagawa ko dito sa Zambales, documented dyan. Pagdating ko rito noon, ang daming ginawa na walang dokumento eh. Pero tinulungan ko na lang kasi kawawa yung mga bata. Meron pa akong binayaran worth 55 million na utang, hindi ko naman sinisingil. Tapos gaganyanin ako ngayon. Okay. So, ito po ano, may binanggit din yung sinasabi nyo kaninang mga materyales na hindi naman pwedeng gamitin, hindi pwedeng gamitin bilang reclamation material yung putik or yung laterite dahil kakalat yan. At actually, nagkukulit ko na din. So,
Sinasabi po ba ninyo, Governor, na walang reclamation sa Scarborough? Wala, tignan nyo yung tignan nyo yung mapa dyan, no? Nakuha yun sa Google. Kayo naman nasa national government, kung gusto nyo makasiguro, magpalipad kayo ng aeroplano, kunan nyo ng picture. Para hindi tayo nakatanga dyan. Para alam nyo kung ano yung totoo. Huwag yung porque sinabi na nadyaryo na ipapaniwalaan na. Dahil ako, kawawa naman ako. Nadaanan ko na lahat yan. I have been Secretary of Defense, Secretary of Public Works, Secretary OIC, Secretary DILG. Hindi ko na yun. Pag kami dumarating sa aking PNP, NSA, basta't may dumarating na na informasyon, I have to confirm it. Mahirap yung husgahan mo kaagad isang tao, mamaya wala namang kasalanan, paano kung nabintay mo na? Kagaya ng ginagawa ng mga kababayan natin, sabi, traitor. Kailangan ma-firing squad. Paano kung binaril ako dyan sa bundok? Ang hilig-hilig ko pa ng mga lumakad dyan. So bakit hindi nila ako mabaril? Mahal nila ako, nagmamalo pa sila sa akin. So kung may mga government agencies po ba na pwedeng mag-verify, mag-double check dyan sa kung meron mga aktibidad dyan sa Scarborough Shoal na reclamation at saka yung mayroon pa kang military facility na sinasabi. Alam niyo, pinakamagandang tanungin, yung mga mangingisda, kasi sila mismo nandyan sa sila mismo nakakapunta dyan. Of course, Google, i-request sa US government, kasatahan ng satellite, yung in time, na pan. So, huwag na kayo magtanong sa China, huwag kayo magtanong sa ito, dahil mahirap paniwalaan. Pero ang inaano ko rito ay, sana naman ilagay natin sa lugar. Kawawa naman ako eh. Hindi na nga ako nagreklamo sa pagkatalo ko eh. Dahil alam ko iba nangyari. Kaya, huwag naman ganyan. Okay, so bali ang sinasabi ninyo, wala kayong binenta dahil nga pinaliwanag naman ninyo yung proseso. Tapos sinasabi rin ninyo na walang reclamation na naganap. At wala din yung sinasabing 3,500 hectares na na-reclaim doon sa Scarborough. Sa bakit? May binabanggit na 450 truckloads. Yun yung sinasabi nila na gano'n during my time. But these are all by virtue of permit from DNR. Nobody can extract anything from earth, from any territory within our jurisdiction walang kasi ang dyan, ang in charge dyan ay yung DNR. Kaya nga dito sa Executive Order number 19192, yung Reorganization Act of the Department of Environment and Natural Resources, makinig kayo dyan, DNR. Section 4, mandate, the department shall be the primary government agency responsible for the conservation, management, development, and proper use of the country's environment and natural resources, especially forest and grazing lands, mineral resources, including those in conservation and watershed areas, and lands of the public domain, etc., including the licensing and regulation of all natural resources as may be provided for by the law in order to ensure equitable sharing of the benefits derived therefrom from the welfare of the present and future generations of the Filipinos. Pakibigyan nyo nga ng kopya ang kapital nito para for reference. Okay. So, itong yung 450, kung tutusin, ito po yung merong permit na sinasabi niyo. Ano yun? Para saan po yung meron yung tinatawag nilang ore transport permit, meron yung mineral or extraction permit, pero ang nagbibigay nito yung MGB. Mines and Geosciences Bureau. Hindi yung provision, hindi kayo, no kayo. Tsaka mahal ito, imagine, bibili sila ng so many dollars, parang at its peak, panahon ni Amor, nagpik itong kaya
ang mahal ng nickel ng panahon niya $90 per metric ton. Kaya maraming kumita dito sa Zambales ng panahon ngayon. Tapos nung bago ako umupo, bumaba yan sa 40, bumaba pa ng 20. Kaya nga, nung panahon ko halos walang gustong halos walang gustong puro pamili ng nickel at dadalhin sa China. At ang binibili nila yung 1.5, 1.8 asay, yung mga nandyan yun, 1.2. Tapos meron pang development, ang Indonesia, pinagbawal ng magbenta sa labas, nandun na yung processing plant. Dapat dito ang processing plant. Alam niyo kung bakit? Walang basura dito eh. Kasi itong nickel, I think it's about 75% moisture. Di lulutuin yan hanggang sa mahiwalay ang nickel, yung metal, tapos yung abo, fly ash. Inihahalo sa simento. Kaya kung dito sa atin ay magagamit pa sa paggawa ng simento, hindi lang yon. Ang binibili nila yung nickel content. Pero lumalabas doon sa research namin based on some information at information from other sources, meron pang mas mahal na minerals na kasama doon na hindi nila binili kasi ang binayaran lang yung nickel content. Pero kung dito gagawin sa atin yan, mamomonitor natin lahat. Yan ang isang Kaya maganda siguro pag-usapan to, yung kung pwede, maitas natin sa stocks para kikita yung kwan. Niluloko tayo eh. Ang problema kasi, pagdating sa Kongreso, mahirap pumasa ang mga batas. Sa palagay ko ba ninyo yung 450 dump trucks, kung sakali mo talaga yung nilagay doon, yung makakabuo ng 3,500 hectares? Hindi. Dahil nasubukan ko ng nagpa-pick up ng mga siguro 1.5 meters na lugar, lalim, tapos siguro mga nasa 300 square meters. Inabot kami ng 150 truckloads na. Ano magagawa ng 450? That's 3 times. Hindi, wala pa. Hindi mo paano yung magtampakan yung 2 meter deep na lote mo na 1,000 square meters. Kaya come to think of it, pag-review kayo ng arithmetic, mag-review kayo ng batas. Alam mo, Vic, nadidismay ako kasi sa system natin, ang isang judge, pagka mali yung yung decision niya, is being charged of ignorance of the law. And anybody who is ignorant of the law should be disbarred. Yun ang alam ko dyan. So, hindi ka patatawarin kung ikaw abogado, yun ang sabihin mo, walang kapatawaran yan. Okay. Since pang punod-dulo po nito ay yung pagmimina, siguro bago tayo magtapos, tayo mapunta sa oras ng ating programa. Yung pong proseso ng small scale, kasi large scale, small scale, may pagkakaiba. Ano po ba yung pagkakaiba niya? Yung small scale, nung panahon, but it was dropped sometime in 1995 yata yun, or 2000, early 2000, na inalis na yung small scale. May dinasdan pa akong mga small scale permit dito nun eh. Supposedly wala na. Mahigit na 1,000. Ngayon dahil marami nagreklamo dahil nadagdan kong mga permit patong-patong hanggang 5. So nagkaaway. Sabi ko, reviewin muna natin. So hindi magawa, ni-recall ko lahat. Tapos sa mga mahigit 900, mahigit 30 lang yung doon eh. Tapos yun, nagkaroon naman ng problema eh. Kasi yung small scale, large scale. But ang maganda to siguro is, for all intents and purposes, sundin lang natin ang batas. Kung hindi makakomply yung mga minahan, huwag sila mag-operate. I think the survival and the health
requirements of our people should come first. Magkano sabi nga ni President Duterte, anin mo yung 40 billion? Pwede mo kitain sa ibang negosyo yun. Yung binabayad rin, malaki ang kwan. Malaki ang kinikita dyan. Kung kikita, dapat Pilipinas. Maraming mga tsaka marami pa tayong mga pwedeng magamit na armas, actually. Not defensive arms, military armament, but economic sanction na pwede natin magamit. So ano po yung pagkatapos yung inyong mensahe sa ating mga kababayan, kasama rin yung mga netizens, no? Kasi nagiging tampok ito sa Facebook, sa Twitter, at iba pang mga social media. Alam nyo, siguro yung mga netizens natin ay pinapatawad ko sila kasi hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Pero ang problema, yung pag naging personal na, kagaya nung minsan, meron yung isang pinapalalim, nilagay sa Facebook yung mukha ni Omar, sabi, ito yung mukha ng anak ni Governor Regdani. Maradali nung hanapin, kung gusto nyo hanapin. Ginawa naman ni Omar, dahil ba doon yung picture, ito yung mukha nung naglalagay pag may nangyari sa pamilya ko, hahanapin kita sa dulo ng mundo. Siguro dapat gano'n na po. Ang problema, maraming nakakaalam kung anong tama o mali. At saka, kung minsan, nagbabasa ako ng mga comments sa Facebook, hindi ko maintindihan. Para maintindihan siguro, Tagalogin nyo na lang. Para At ang ko lang is, baka naman pag kami nagsabi sa inyo isang bagay, tanungin niya, bakit? Bakit? Ako'y nabugbog sarado, I have done nothing wrong, and I don't deserve such condemnation from our very own people. Huwag naman ganon. Ibinigay ko na lahat. Ibinigay ko na lahat ng servisyo ko. Hindi kayo marunong magpasalamat. Sinakripisyo ang pamilya ko. Sarili ko ganyan magagalaw. Wala kayong utang na loob. At kayong mga nakaupo, magpakatotoo kayo. Gata. Mabuti naman tayo nagkaroon ng ganito pagkakataon. At siguro, kung wala na po kayong idadagdag Governor Sir, kayong dali, pwede na tayo magbigay ng ating final message sa ating mga kababayan. Wala na siguro, Vic, at mahirap na magsalita. Yung pagsama ng loob ng kinikinig mo, mas mabuti siguro manahimik na lang. At alam nyo, ang problema nito, tayong mga matatanda, dapat tayo magiging ensure. Kayo naman mga bata, mga edukado naman kayo, pag nagkakamali naman na yung mga magulang nyo, at pagsabihan nyo naman, kasi kailangan ko ba tayo magdimandahan? At sayang lang yung kaya nga nung ako'y naupo bilang gobernador, sabi ko ka, nag-imbiti ka pala. Sabi ko, ayaw ko tumingin sa likod. I will look forward and just do my job. Wala akong, tapos ito, walang, hindi ko alam kung, kailangan siguro, tingnan natin din yung mga natin sa gobyerno. Tayong mga tao siguro tingnan natin yung mga leaders natin. At kung meron nga yung mga sabi natin, bakit hindi natin palawak pa yung mga ginagawa. Nagtatractis tayo. Nung kami nasa academy, bago kami graduate, nagpanuro muna kami.
At ang biro niyan, maraming bumuksak sa New Neuropsychiatric exam. Kaya siguro time na tingnan na saka we must be responsible for our statement. Huwag yung porque kayo naman mga mamamahayan, hindi naman lahat ng nandun sa dyaryo ay sinabi ng aking umpay. Di namin dagdag pa. Kaya hindi nga ako nagbiyak agad. Pero kung ulit-ulitin mo pa naman yung pati yung mga kasinungalingan, pwede kong patawarin yung panambaling ganyan. Pero kung yung ginagatungan mo yung mga tao, parang hate campaign ito. At ayaw ko lang kung anong nila, siguro para magalit ang mga tao sa akin. Pero hindi nyo pwedeng hindi nyo pwedeng apihin si Kajun. Kasi ako siguro ang taong nalibot na lahat, pati mga kabundukan na yan. Alam ko yung nangyayari. Kilala nila ako at ako naglalakad ako dyan sa kabundukan kahit mag-isa. Bumabati sa akin lahat, wala akong paaway. Ganyan ang buhay. Kaya sana, magpakatotoo na lang tayo. Kung ano yung gusto, yun naman sabihin natin. Iwasan natin yung bag kasi at sana, bago kayo magbigay ng statement, tingnan mo muna kung saan yung Scarporosul. Ang layo yan, Spratly Island, siguro mga, mga 600 to 800 kilometers ang layo. Yung sa Spratly, na po sa Naipan. Kayo naman mga bata siguro, nag-review na rin yan ng geography. Para pagdating nyo, kayo ng mamuno, wala na yung mga puno-puno. Marami yung ang pinuulit ko, ano naman kayo itong mga Tito Island, that's Pag-asa Island. Pag-ari ng Pilipino. Meron tayong dyan. Meron tayong airstrip, sa katunayan, nagdala ako ng dyan, yung purification equipment, water purification equipment, worth 10 million pesos. Ang ginawa ko sa WSS noon, hindi galing siya Germany. Dahil kahit na yung meron pa rin soap water, kaya may mga problema sa bato at saka sa yung mga because of the high salt. Dinala po niyo yan noong panahon ng ito? Nung ako kasi nag-stay ako sa BND ng 2007. At nagkaroon din ako ng mga ibang defense ministers na nakasayan na ako ang chairman. Nag-chair ako ng meeting noon. Kaya alam ko rin itong buwan. Pati yung problema ng Indonesia at Singapore, pwede na dapat pag-usapan dito. Kaya sana naman, huwag naman kung gusto nyo, tanungin nyo muna. Bada ko nga sana, pasyalan si Umpay Amor sa opisina niya, tanungin na siya mismo. Pero marami daw palaging tao, baka hindi mo rin makausap. Kaya mas mabuti dito na lang, nakikinig naman siya kayo. Kaya Umpay, palakas ka. Dapat matapos mo yung termino kasi maraming naghihintay sa tabi.